Isang mapagpalang araw po muli mga kaibigan, mga brother. Dito po ako ngayon sa boundary ng Bicol tsaka ng Quezon. Ito, gusto ko lang pong ipakita sa inyo yung bagong kabit ng DPWH ng mga railings dito po sa kahabaan po ng Quezon sa may Calawag. Ito yung kulay dilaw ba to? Orange. Ito mga lads, yung maganda nilang kinabit ngayon dito. Mas okay to kaysa dun sa dati nilang nilagay. Eto mga lods, yung dati nilang ilagay, yung parang matigas na yero. Pero ngayon, ito na yung makikita natin sa kahabaan, yung may malapit sa mga bangin, yung mga paliko ng mga kalsada. Hindi lamang po yan dito sa may Calawag, kundi makikita nyo rin po yan sa halos dito po sa ilang lugar dito sa may Quezon. At sa ibang parte pa po ng Camarines Norte, yan din po yung mga nilagay nila na sa tingin ko mas okay po ito kasi umiikot po yung gitna niyan. Parang roller siya na kung sakali man na wag naman sana na tumama tayo dyan hindi tayo didiretso kasi parang iikot po siya, pero wag naman po sana talaga mangyari yon. Kailangan po talaga doble ingat po tayo ngayon sa ating mga biyahe sa lahat po ng oras. At oo nga pala mga lods, mga kaibigan, mga brother, ako po yung nagbus lang kasi biglaan lang po yung pag-uwi dahil birthday po ng nanay ko. Happy birthday po sa pinakamamahal kong nanay. Ito ang makikita nyo ngayon. Engganyo lang akong videohan kasi ngayon ko lang ito nakita na parang nagpalit talaga sila ng railings dito sa paligid sa may mga kalsada dito sa may Quezon. Napakagandang tingnan, tsaka parang mas safe sila tingnan mga lods. Siguro ito na mga lods, mga kaibigan, ang ipapalit nila sa lahat ng railings natin dito sa ating kalsada, sa mga kalsada na ating dinadaanan, lalo na yung may mga delikadong pakurba, yung sobrang may mga bangin. Parang ito na talaga yung lalagay nila. Siguro orange to kasi yun ang kulay ng DPWH. Tsaka para mas madaling tingnan lalo na sa gabi. Siguro nagre-reflect to pag sa gabi mga lads, pag tinatamaan ng ilaw. Kaya ganito yung kulay niya. Kung mayroon na po sila ng mga napapabayaan ng mga lubak na kalsada, pero sa ngayon po inaayos na rin po halos ng kalsada pauwi po ng Bicol. Kaya saludo kami sa inyo DPWH. Sana tuloy-tuloy po yung magandang serbisyo para sa atin lahat, para sa bayan, na sana po talagang magtulungan po tayo para sa ikakaayos ng ating mga buhay, mga biyahe. Maraming salamat po sa panonood muli mga kaibigan. Sana po tuloy-tuloy nyo po akong suportahan. Sana po yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, nakapag-like, paki-share na rin po lahat ng aking mga videos kung sakali man po. Sana po magustuhan po ninyo. Maraming salamat po sa lahat. Ingat po lahat sa biyahe. God bless po. Salamat.